And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Naging sex addict ako. Ang asawa ko naman, drug addict. For the protection of my kids and my family, please do not disclose my real name. This is my secret file. It's been years since I started wanting to share my life story. But for some reason, meron akong hesitation. Thinking that it would be like an ordinary life story. At baka ma-stress lang yung mga viewers mo at listeners mo instead of inspiring them. A part of the hesitation, I decided to share it to unload things. Kasi ang bigat-bigat na ng nararamdaman ko. My failures, my mistakes, my wrong decisions. Na kahit I'm the cream of the crop, at excellent naman ako sa academic fields, feeling ko I am in row 4 when it comes to decision making. Hinuhunt ako ng wrong moves ko. And they are like holding me back not to decide anymore. As a result, dumating na lang ako sa point na bahala na. Been there, done that. Galing na ako dyan. Kinaya ko dati, kaya ko uli yan. Pero nakakapagod pala, no? Nakakapagod din pala mabuhay. Na maghihintay na lang ng kapalaran na darating sa'yo. Bata pa lang ako, namulat na ako sa malaking responsibilidad sa buhay. I was born and raised from a poor family in the province. My parents got married at a very early age, 19 years old and 16 years old. Galing sila sa parehong hindi mayamang pamilya. Kaya as expected, naging struggle ang buhay namin. Isang kahig, isang tuka. Yan yung given scenario sa amin. Karpenterong tatay at plain housewife na nanay. And by the way, I am the only girl in the family. I'm the eldest among 5 children. Na-imagine nyo pa, isang padre de pamilya raising 5 kids out of the income sa paggawa ng bahay. Still, I idolize my parents kasi they were able to manage that. At ina-admire ko sila kasi they are the picture of a perfect love story. Yung akala mo hindi kumukupas na pagmamahalan sa kabila ng hirap ng buhay. To cut this story short, they inspire me to study harder para makatulong sa kanila at makapagbigay sa kanila ng magandang buhay. And luckily, naging successful naman ako. I graduated in college and now working in a private company in Makati. At first, I wanted to pattern my life, especially my love story,
to what I have grown up with my parents. Gusto ko ring makahanap ng katulad ni tatay. Masipag, mapagmahal, at responsable sa buhay. I'm focused with my goal, and that is to give my family a good life. Kumakain naman kami ng 3 beses sa isang araw. But this time, gusto ko kumakain kami ng masasarap na pagkain araw-araw. Pangarap ng nanay ko yun, yung mabuhay na parang mayaman. Nakakatuwa lang sa pakiramdam if you can make your parents proud. Ganon din yung siblings mo. Naging idolo ako ng mga pinsan ko. A strong woman. A woman of good dreams. Hindi naman total success, but yes, I have made my family proud. Alam niyo yung everything seems falling into place way back then. Mahirap mabuhay mag-isa sa Manila. Pero I strive for more kasi nakita ko kung gaano sila kasaya. And since hindi naman ako lumaki sa luho, pinagkasya ko ang sarili ko sa salitang sapat lang. Tipid dito, tipid doon. Para makapagpadala sa kanila. I push myself to the limits na halos wala nang matira sa akin. Umaasa na lang ako sa mga taong mahilig maglibre. In short, I became user-friendly. Importante lang sa akin noon ay yung matulungan at may makain sa boarding house. Matulungan ng pamilya ko. Makakain ako sa boarding house. Makatulog ako doon na maayos kahit papano. Kalahating sardinas, kalahating noodles, dadamihan na lang ng kanin. Tapos, dapat medyo maalat yung timpla para hindi madaling maubos yung ulam. Yes, kayod marino ako para sa pamilya ko na masyadong malaki yung expectation sa akin. Hindi ako gumagala sa mall, hindi rin ako nanonood ng sine. Hindi pa naman uso masyado yung cellphone noon, kaya wala rin akong gasto sa internet at load. Swerte na lang ako kapag merong nagyayang boardmates na manonood ng libreng sine. Until one day, may pinakilala sa akin yung landlady ko na nagtatrabaho sa tapat ng boarding house namin. Si June. Si June ay isang technician. Naghahanap daw ng textmate. Kaso sabi ko wala naman akong cellphone eh. Sabi niya okay lang daw. Makitext na lang daw ako sa ka-roommate ko kapag may gusto raw akong sabihin sa kanya. So, iniwan niya yung number niya sa akin. Pero hindi naman ako agad naging interesado sa kanya. Pero mukhang desidido si June. Naging madalas ang dalaw niya sa boarding house. At nalaman ko, isa siyang Batanggenyo. Napadpad sa Maynila dahil sa trabaho niya. Panganay sa unang asawa ng tatay niya. Parehas kaming panganay. Naisip ko agad ang sinasabi ng mga matatanda na hindi pwedeng magkatuluyan yung parehas na panganay. But then I realized, hindi naman ako nagpunta ng Maynila para magpaligaw. Nandito ako para magtrabaho at kumita para sa pamilya ko. Yun yung thinking ko nun. Pero naging desidido si June. Namalayan ko na lang, araw-araw ko na rin pala siyang dinadalaw. Tapos yung sumunod, sinusundo na niya ako sa trabaho. Nag-start na rin siyang manlibre ng pagkain. Tapos, naisip ko, ang galante naman niya. Tapos may itsura naman siya. Madalas nagde-text ako sa kanya gamit yung cellphone ng roommate ko. Until one day, ipinahiram niya sa akin yung lumang cellphone niya. Para daw lagi kaming magka-text. At aaminin ko, nalilibang ako sa kanya. Naging constant caller ko siya sa opisina. In short, nakilala namin ng gusto ang isa't isa.
Libreng pagkain, libreng loan, libreng hatid sundo. Pasalubong, ang daming benepisyo. Hanggang sa umabot na rin ng libreng sine. Kasi may tiwala na rin ako sa kanya. Everything seems falling into place. Bukod sa pamilya ko na naging inspirasyon ko, si June. Siya rin naging inspiration ko para lalo kong pagbutihin yung trabaho ko. Contractual pa lang naman ako sa trabaho noon. Hindi ko na malayan. Aba, malapit na pala ako mag-endo. Wala rin akong naitabi o naipon para sa paghahanap ko ng bagong trabaho. Nagamit ko na rin yung advance and deposit sa boarding house. But I have no choice kundi mag-move out kasi wala na akong trabaho. Paalis na dapat ako ng boarding house nang mag-volunteer si June na siya daw muna ang magbabayad ng 1 buwan sa boarding house ko para daw makahanap ako ng bagong trabaho sa Makati. Wala na akong choice nung time na yon. I grabbed the offer kasi ayokong umuwi sa amin na bigo. At lalong ayokong mabigo ang pamilya ko. Sa laki ng expectation nila sa akin, hindi ko kakayaning makitang nasasaktan sila. Kaya pumayag ako sa sabi ni June. Babayaran ko na lang siya kapag may bagong trabaho na ako. Sabi niya, wag ko daw yung alalahanin. At ginagawa naman daw niya yun kasi mahal niya ako. Aaminin ko, mahal ko na rin siya noon. Siya kasi yung kauna-unahang lalaking naglakas ng loob na manligaw sa akin. Medyo boyish kasi ako, kaya ilag yung mga lalaki sa amin. Kalauna naman, nakahanap na din ako ng trabaho. Pero hindi pa rin nagpabayad si June. At katulad sa dating trabaho ko, halos ubusin ko lahat para sa pamilya ko. Lagi kong iniisip yun. In fairness, nandiyan naman si June na lagi kong karamay dito. And then officially, naging boyfriend ko na siya. At naging maganda naman yung unang taon namin. NBSB ako, kaya siya yung first boyfriend ko. So I thought, during that time, he is the best boyfriend ever. Lalo ako naging inspired sa buhay. Since okay naman si June, pumayag na ako nung yayain niya ako na magsama na raw kami sa iisang room para mas makatipid kami. Good catch naman sa akin yun kasi malaking bagay ang pagtitipid. At kahit papano makakapag-save ako para sa pamilya ko. Hindi ko na iniisip kung ano man yung mangyayari sa amin ni June pag nasa iisang kwarto na kami. Kasi nangako naman siya, walang mangyayari sa amin. I am sure natatawa kayo. It seems it's not a good decision. Pero dahil mahal ko si June at mahal ko yung pamilya ko, may benepisyo naman ako. So, tama yung iniisip ninyo. Hindi pwedeng walang mangyari kapag nasa isang kwarto kami. I have lost my virginity. Pero, hindi naman ako nagsisisi kasi may benefits pa rin naman ako nakukuha. After all, virginity is not a big deal. Kasi pinanindigan naman ako eh. At pinanindigan ko naman. Until sex became a habit. And even serve as stress reliever for me. Noong una parang ang perfect. Parang ang saya. Kahit niloloko ko yung mga magulang ko. Ayos lang, masaya naman ako eh. At may benepisyo naman din sila. Naging top secret sa both families namin ang pagle-live-in namin ni June. Habang nagtatago ako ng sikreto, lalong lumalaki ang expectations, demands ng mga magulang ko. But I know, I can do it. Basta nandyan si June.
Naging supportive naman siya sa akin nung una. Until eventually pinag-aawayan na namin ng pera. Naging issue na sa kanya yung patuloy na pagtulong ko sa mga magulang ko. Hanggang sa paunti-unti, nagbago si June. Meron na rin siyang mga sikreto na hindi ko alam. Lagi na siyang walang natitirang sweldo. Lagi na siyang late umuwi. Lagi na kami nag-aaway. Alam mo yung pakiramdam na mahal ko siya pero hindi na ako masaya. But I have to embrace the situation. Manindigan sa magulang ko na isa akong mabuting anak. At nung panahon na yon, alam kong hindi ko magagawa yon kung hindi ko kasama si June. And then, things get worse. Ilang ulit siyang natatanggal sa trabaho. Grounds falsification of DTR. Hindi siya pumapasok pero meron siyang login. Naging busy ako masyado sa work ko kaya hindi ko na na-check kung saan siya pumupunta kapag hindi siya pumapasok. At isa lang ang dasal ko noon. Sana wala siyang babae. At sana hindi siya nambababae. Sana hindi third party. Sabi ko kahit ano na lang, wag lang na may iba siya. So I tried to investigate sa mga katrabaho niya, sa mga kumpare niya, sa mga nakakakilala sa kanya. And there, nalaman ko, sugal ang kinalolokohan niya. Yes, naging sugarol siya. Kaya kung ano-ano na lang yung nagiging dahilan niya pag tinatanong ko siya tungkol sa pera. At dahil hindi naman babae ang dahilan, pinatawad ko siya. At naniwala ako sa pangako niya na magbabago siya. Alam mo yung pakiramdam na ang sakit lang sa pride, na ang isang valedictorian nakapagtapos out of scholarship dahil sa katalinuhan ay isang bobo pagdating sa pagmamahal. Hindi ko alam kung dahil sa pagmamahal ko sa magulang ko at hindi ko kayang tumayo kung wala si June o dahil sa pagmamahal ko kay June kaya ako pinanindigan yung naging kapalaran ko. Sobrang sakit na yung dami ng tiwala sa sarili na naipon ko, natapon lang dahil sa isang maling desisyon ko. Pero dahil alam ko na wala na akong choice, I started to pity myself. Lagi na lang ba akong walang choice? Ipinanganak ba talaga ako na walang choice sa buhay? And then there, naging sex addict ako. Naging escape ko ang sex. I feel loved every time I do it. Nakakalimutan ko ang sakit. Nakakalimutan ko ang failures. Yung pakiramdam na parang mahal ka niya pag ginagawa niyo yun. But it got even worse nung mabuntis niya ako. Hindi pa ako handa. Problema ko na si June, dadagdag pa ito. Masyadong mahina si June para sandalan. Wala siyang tibay na maaasahan. Lahat ng major decisions ako ang gumagawa. Kaya naman, nang sabihin ko sa kanya na ipa-abort na lang namin ang bata, hindi siya tumanggi. Hindi siya tumanggi nang sabihin kong ipapa-abort ko ang bata. At siya pa mismo ang naghanap ng paraan para gawin namin yun. After the successful abortion, back to normal ang buhay ko. Nabawasan ang takot pero nadagdagan ng lungkot. Ang lungkot ng buhay ko, ang laki ng kasalanan ko. Binabangungot pa ako. Hindi ko kinakaya yung stress. Naging war freak ako. Sinasaktan ko si June. Sinisisi ko siya sa lahat ng maling desisyon ko sa buhay. Sinumbat-sumbatan ko siya kung paano niya sinasakripisyo yung mga bagay-bagay sa buhay.
Hindi ko alam kung dahil mahal niya ako or wala lang din siyang choice sa buhay kaya tinanggap na lang niya lahat. Lahat ng galit ko, inis ko, lahat ng kabiguan ko. Hindi niya ako iniwan. He promised a good life. At unti-unti, nagtiwala uli ako sa kanya. Pero, hindi katulad nung una. Hindi naman sinayang ni June yung chance na ibinigay ko sa kanya. Hanggang sa nabuntis ako ulit. Nagbago siya nung malaman niyang magkakaanak na kami. We decided to fix things. We decided to fix all the wrong things we've done. Umuwi kami sa amin, dala ang anak namin. At pinilit kaming magpakasal ng mga magulang ko. Sa kabila ng hesitation ko dahil alam ko na ang buhay kasama siya, pumayag na rin ako. Kasi yun yung gusto ng parents ko. As I always aimed, gusto ko laging masaya yung pamilya ko. No matter what it takes. To cut the story short, nagpakasal kami, nagkaanak uli. We have 2 kids. Akala ko tuloy-tuloy na yung pagbabago ni June but I was wrong. Maliban sa sugal, naging addict siya sa droga. The worst part of the story is hindi alam ng mga magulang ko na ganun ang asawa ko. Ang alam lang nila, mabait siya. But I never told them about that dark side of him. Kasi nga matalino ako as they always know. Kaya I have to prove them always that my choice is always the best choice. Pero napagod din ako. Yung pagod mo sa buhay na hindi mo pwedeng idaing sa pamilya mo kasi ikaw lang yung sandalan nila. Hindi ka pwedeng maging mahina. Hindi ka pwedeng sumuko agad. Ang sakit-sakit but I managed to get an anesthesia. Anesthesia para hindi ko ito masyadong maramdaman. Nilibang ko yung sarili ko sa trabaho. Sa bagong kakilala. Sa textmates, sa chatmates. Pero alam ko naman yung limits ko. Kasi alam ko may asawa na ako. At ayaw ko nang dagdagan pa ng mga maling desisyon ko. Scapegoat ko yung mga textmate ko. Classmate, chatmate, new friends. I have survived and able to save our marriage for almost 8 years. Hanggang sa dumating yung kinatatakutan kong mangyari. Since uso na yung social media, nakiuso na rin ako. May nag-add sa akin sa FB. Girlfriend daw ng asawa ko. At doon na ako tuluyang bumigay. Noon ko lang naisip kung ano ang dapat ko nang ginawa ng matagal na panahon na. Ang sukuan si June. Ang sakit-sakit pero pinilit kong hindi umiyak. Hindi ko ininda yung sakit kasi nagkaroon ako ng anesthesia. Yes. Yun lang yung alam ko na kailangan kong takbuhan nung time na yun. Para hindi tuluyang gumiba at madurog yung pagkatao ko. Yung mga pangarap para sa akin ng pamilya ko. Pangarap ko para sa mga anak ko. Kailangan kong maging matatag. At yung anesthesia na tinutukoy ko, ay itago na lang natin sa pangalang Jeff. Siya yung nandoon nung time na pabagsak na ako. Yung panahon na tuluyan ka nang bumitaw sa taong kinakapitan at pinaglalaban ng 10 taon. Yung taong akala mo kaya mong hawakan habang buhay. Hindi ko na hiningi yung paliwanag ni June basta para sa akin tapos na kami at wala na akong pakialam sa kanya. Bahala na yung Diyos sa kanya. Hindi ko na siya asawa pero ama pa rin siya ng mga anak namin. At hindi ko pwedeng ipagdamot yun. Sa tulong ng anesthesia ko, nagpatuloy ako sa buhay. With or without June. Pinagpatuloy ko yung pangarap ko. Ako lahat yung nagtaguyod ng pangarap ko. Hindi ko rin siya naging karamay. Nandun lang si June noon pero
Parang pakiramdam ko, hindi naman niya talaga ako natulungan. Masabi lang na asawa ko siya at part siya ng happy family na basehan ng magandang buhay ng aking pamilya. Happy family pero ako malungkot. Nanindigan ka na, nagtsaga, nagtiis. Pero ikaw pa yung kawawa. So, I have to pretend again na hindi ako affected sa hiwalayan namin ni June. I have to show my parents na I am strong enough to handle the situation. Na masaya ako, na okay lang ako, na kaya ko to. But of course, durog na ako sa sakit. And gladly, nandyan si Jeff, ang anesthesia ko. Siya yung anchor ko, my knight in shining armor. So, I sustained myself sa pagmamahal na ibinibigay niya sa akin. I am so desperate to pick up the pieces of myself with him. Kahit na alam kong may asawa na siya at may 3 anak. Complicated din yung status nila. But the hell I care. Kailangan ko siya. Kung hindi siya dumating, baka tuluyan na akong nalunod sa sakit at kabiguan. Jeff made me believe that there are people who are meant to be married. But somehow, they are really not meant to be. And they're meant to be with someone else. Alam ko na yung mga pagkakamali ko na desisyon will never be corrected. But I don't care anymore. Basta alam ko kailangan ko si Jeff. Akin si Jeff. Asal bata, finders keepers. Pero ayoko nang sisihin pa ang sarili ko. Alam ko mahal niya ako at somehow mahal ko rin siya. Tutol yung parents ko sa relationship namin since fanatic nga sila ng happy family. Strange pero siguro dahil ako na lang yung sinasandalan ng mga magulang ko, natanggap din nila. Hindi ako sure kung 100% pero at least nakakauwi na ako sa probinsya namin kasama si Jeff. Medyo nahirapan din akong ilapit si Jeff sa mga anak ko kasi malalaki na sila. 13 years old and 10 years old. At dahil sa lola sila lumaki, hindi pa nila naiintindihan ng lubos yung ginawa ng papa nila. Kaya nahirapan ako. Pero sabi ni Jeff, we'll take it easy. Ako man ay nahirapan. Pero gaya nga ng sabi ko kanina, it doesn't matter. Basta kailangan ko si Jeff. Akin si Jeff. Jeff made me feel loved. Birthday, Valentine's Day, anniversary, he never missed a single day. Kay Jeff lang ako nakatanggap ng isang magarbong bouquet of flowers nung Valentine's Day. Chocolates. But he made me feel loved. He made me so happy. At nakalimutan ko lahat ng pait ng nakaraan ko. Slight lang yung naging problema namin ni Jeff sa ex-wife niya at sa mga anak namin. And it seems everything is falling into right place. Naging masaya naman yung pagsasama namin. And then, nag-40 years old ako. Si Jeff naman 36. In 5 years of living with Jeff, I continued building my dreams again. Nagpa-renovate ko ng bahay namin. Naging madiskarte si Jeff sa buhay. Malayong malayo dun sa personalidad ng ex-husband ko. Kaya madali rin siyang nagustuhan ng nanay ko. Madami kasi siyang alam gawin sa buhay. And I don't regret losing friends who doesn't understand the relationship that I have with Jeff. Nanindigan ako sa desisyon ko that if you are a true friend, you will understand my decision. Yung mga ibang kaibigan ko naging supportive sa amin. Pero yung iba naman, tutol sa relasyon namin. Yes, naging kabit po ako. Wala akong pinagkaiba sa babaeng sumira ng pagsasama namin ng ex-husband ko. But one thing that I am sure of, hindi ko inagaw si Jeff sa pamilya niya.
I may seem justifying my mistake, but who are you guys to blame me? Tao lang ako. The thought that I have made the right decision makes me feel comfortable na pwede kami magkaroon ng happy family. But again, I was wrong. Sa pagdaan ng mga araw na kasama ko si Jeff, I started to feel abnormalities sa kanya. Little things, small things na hindi ko nabibigyan ng atensyon. Masyado ako naging masaya at hindi ko na malayan, malala na pala yung sitwasyon namin. I started to notice changes. Initially sa mga sinabi ng katrabaho niya. And then sa sweldo niya. And eventually, nagbebenta na siya ng mga gamit namin. I've been in denial nung una kasi baka hinala lang. And then, iniisip ko, hindi naman kayang gawin sa akin ni Jeff yun. Mahal niya ako. And that love got me blinded. Nagising na lang ako isang araw. Tama ang hinala ko. Jeff has been addicted to drugs. He's a drug addict. Ang sakit-sakit. Kasi nang iwan ako ng isang addict, para rin pala sa isang addict din. I should have listened sa mga warning shots nung ex-wife niya. Dati yung asawa ko nakulong kasi nahuli daw siya sa hotspot sa Pasay. But I never saw the actual. And this time, kitang-kita ko yung mga foils, lighters, and other paraphernalias. Live na live via satellite. Caught in the act. Ang masakit pa, wala siyang explanation. Wala siyang sinasabing dahilan kung bakit siya gumagamit. And then, there, I have to embrace another wrong decision. Another mistake. Pinatawad ko siya pero napapagod na ako. Hindi ko na kayang magtiwala. As a result, bawat galaw niya, akala ko niloloko na niya ako. Hindi man siya nang bababae pero maliwanag na niloloko pa rin niya ako. Sa ngayon, kasama ko pa rin sa bahay si Jeff, pero may kasama ng takot. Takot na kung ano yung susunod na mawawala sa bahay. Takot na ako kung ano yung susunod na pwedeng magawa niya dahil sa bisyo niya. At kung tatanungin mo ko kung mahal ko pa siya, hindi ko na alam. Siya yung anesthesia ko, parte na siya ng buhay ko. At hindi ko alam kung anong klaseng sakit yung mararamdaman ko kapag nawala siya sa akin. Kung kailan ko siya balak nang tanggalin sa buhay ko, hindi ko pa alam. Natatakot na ako na baka pag nawala ng anesthesia, cancer na pala itong sakit na dinaraanan ko o pinagdaraanan ko. At isa na lang ang sigurado sa akin ngayon. Ang kailangan kong mabuhay para sa kinabukasan ng mga anak ko at para sa mga magulang ko. At kahit gaanong kalaking sakripisyo titiisin ko para sa kanila. Life is short. I want to be really happy. Pero wala akong idea kung paano. Siguro marami sa inyo manghuhusga sa akin sa mga maling desisyon ko sa buhay. Pero hopefully you will understand. And in life, we usually give all the love to our family, to the people that we love. And then, we will realize that nothing is left for ourselves. And we started to yearn for it and beg for others to love us back. Kaya ang payo ko rin sa inyo, love yourself more. So the more you love yourself, the more you can love others. Do not deprive yourself from the love that you truly deserve. Tulungan niyo po ako. Maraming salamat po. Tulog ako sa kwarto namin. Habang siya, nakikipag-sex sa baba ng kwarto. Nakilala ko siya, 17 pa lang ako.
20 naman siya that time. He added me on Facebook through a mutual friend. Noong una akala ko nasa late 20s na siya kasi mukhang matured yung itsura niya. And by the way, dito ako nakatira sa States. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Christine. At ang pangalan ng lalaki sa secret file na ito ay si Carl. Madalas mag-message sa akin si Carl sa Messenger. Hi there. A mutual friend told me so much about you. I'd love to get to know you better, sabi niya. Hindi ako masyadong nagre-reply kasi nga hindi ako nakikipag-usap sa hindi ko kilala. Yung mutual friend namin na si Jane, siya yung nag-convince talaga sa akin na i-accept ko daw si Carl. Kasi mabait naman daw. So, kilala naman niya. At dahil kinumbinsi niya ako, I accepted him. Sa sobrang kulit niya, I briefly chatted with him. Grabe ang sense of humor niya. At ang kumuha ng attention ko talaga ay yung Christian din siya. Yung gabi na nag-usap kami for the very first time, shinare niya sa akin yung faith niya. And 90% nung conversation namin about kay God at kung gaano pa niya gustong mag-grow sa faith niya. I was amazed. Kasi 20 pa lang siya pero yung mindset niya sobrang matured at sobrang deep na. I grew up in a Christian family. So, it's very refreshing to know na may nakilala ako na sobrang passionate kay God at a very young age. Sa ilang buwan na pag-uusap namin, halos araw-araw, nag-decide siyang magkita kami ng personal. 6 hours away yung distance namin sa isa't isa kasi sa ibang state siya nakatira. Dito ako sa New York at siya naman sa Pennsylvania. Hindi ko maiwasan na makaramdam ng takot kasi first time kong makikipagkita sa tao na never ko pang nakita sa personal before. So nag-drive siya for 6 hours para lang makapunta at makita ako. Maraming emosyon yung naramdaman ko noon. Kaba, excitement, kilig, at takot. But I took the risk. Nga pala, si Carl ay Amerikano. Matangkad, gwapo, at palabiro. Nagkita kami noon after ng school ko around 2:30. Hinintay niya ako sa parking lot. At dahil sa sobrang takot ko, nagpasama ako sa friend ko. Niahatid papunta sa kanya. First impression ko, he looks younger in person. At mas gwapo siya sa personal. Gusto ko mag-usap kami sa kung saan maraming tao. Kasi nandun pa rin yung takot ko. Malay ko ba, diba? Baka kung anong gawin sa akin ito. Baka nagbabait-baitan lang to pero may motibo pala. Pero sa pag-uusap namin, hindi ko namamalayan. Nawawala na ang takot at kaba ko. Kumain kami sa isang restaurant malapit sa school ko and then pumunta kami sa mall. Kumain ng ice cream, naglakad-lakad habang nag-uusap. Inamin niya sa akin that day na gusto niya ako. At gusto daw niya na maging girlfriend ako. Siyempre, hindi ko muna sinagot. Kasi ayokong isipin niya na easy to get lang ako, no? I told him na gusto ko pa siyang makilala. Alam ko sa sarili ko na gusto ko na rin siya, pero ayokong magdepende lang sa nararamdaman ko kasi ilang buwan pa lang naman kaming magkakilala. Sabi niya naman, I understand. And I'm willing to wait for you. Nanligaw siya sa akin ng 5 months. Then after nun, sinagot ko na siya. Hanggang sa umabot ng 6 years ang relationship namin.
Sa loob ng 6 na taon, naging best friend namin ang isa't isa. Naging LDR kami for 2 years, then nag-move in siya dito malapit sa akin after 2 years. My family loved him. Tinuring siya ng parents ko na parang anak na rin. Nung nag-move siya dito sa New York, sa bahay muna siya namin tumira habang naghahanap siya ng mapapasukan. After 6 months at may ipon na siya, kumuha na siya ng sarili niyang apartment. Mga 20 minutes away lang from my house. At dahil doon, mas naging strong yung relationship namin. At mas naging madaling ayusin yung mga issue namin kasi mas malapit na kami sa isa't isa. Unlike nung LDR kami, sobrang hirap magkaintindihan kasi nga malayo kami sa isa't isa. Hindi naging madali yung relationship namin. Maraming pagsubok ang humatak sa amin. Katulad nung first year pa lang kami. Nahuli ko na siyang nakipag-usap sa ex niya sa phone. He apologized and I let it go. He shared with me about his past relationships. Ganon din ako. Siya, naka-2 ex-girlfriend siya. Tapos sabi niya pa sa akin, 15 pa lang siya, may naging girlfriend siya na Pinay, na taga Cebu. Pero online lang sila nag-uusap. Tapos, natapos yung relationship nila nang hindi sila nagkita. Kaya pala nung nakilala ko si Carl, nagyayabang siya sa mga alam niya na Tagalog words kasi may naging girlfriend pala siya na Pinay. Pero ako, deadma lang naman kasi sa akin wala na yun at tapos na. Naging mabuting friend, boyfriend sa akin si Carl. Inalagaan niya ako. At ramdam na ramdam ko ang sobrang pagmamahal niya sa akin. Sa kanya umikot yung mundo ko. At sobra-sobra ko siyang minahal. Siya kasi yung first serious relationship ko. At bata pa kasi rin ako. Sobrang saya namin. At yung mga families namin, laging nagtatalong kung kailan daw ba kami magpapakasal. Pero sabi namin, gusto pa naming mag-ipon at gusto ko makapagtapos ng pag-aaral. And then yun, magpapakasal na at bubuo ng sarili naming pamilya. Nung 5 years na kami nun ni Carl, niyaya niya ako magpakasal. Kasi gusto daw niyang pumasok sa army. Yung government nagpo-provide ng house kung nasa army na siya. At ang pwede lang tumira kasama niya ay yung asawa niya. Kaya gusto na niyang magpakasal. At mag-move ako sa kung saan man siya. That time, may work ako. Tapos, tinatapos ko yung degree ko dito sa New York. Minamadali niya ako magpakasal kasi nga, mag-start na daw yung training niya. Umabot sa point na pinapipili niya ako. Kung siya ba o yung pangarap ko. Kasi kahit ano daw yung mangyari, hindi na magbabago pa yung isip niya. Actually, sobra akong nasaktan sa sinabi niya. Kasi feeling ko parang wala lang ako sa kanya. Kahit na maghiwalay kami, wala lang. Kasi buo ang loob niya sa gagawin niya. Ako, ayoko magdesisyon ng ganun-ganun na lang. Sinabi niya sa akin kung anong linya ng trabaho ang papasukin niya sa army. At sabi niya sa akin, palagi siyang mawawala. May mga time na hindi niya pwedeng sabihin sa akin kung saan siya o kung ano yung ginagawa niya. May mga oras din daw na ilang buwan siyang mawawalan ng communication sa akin. Dahil doon natakot ako. Parang gusto ko nang sumuko kasi paano na lang kung may pamilya na kami? Tapos wala siya kapag kailangan namin siya? Saan ko siya hahanapin? Paano ko malalaman na buhay pa pala siya? Yun yung mga tanong na paulit-ulit tumatakbo sa isip ko. Kaya ang ginawa ko, sinabi ko yung mga concern ko sa kanya.
At sabi niya, yun lang daw yung gusto niyang gawin. Ayoko siyang pigilan sa mga pangarap niya sa buhay kasi mahal ko siya eh. Willing ako mag-sacrifice ng sarili kong happiness and comfort para lang makamit niya yung pangarap niya. Kaya ang nangyari, napagkasunduan namin na tatapusin ko muna yung pag-aaral ko habang busy naman siya sa training and then magpapakasal kami. Hindi nawala yung takot ko pero I wanna be positive. At naniniwala kami na hindi kami pababayaan ng Diyos. Buo yung tiwala ko kay Carl at alam ko sa puso ko na ako lang yung mahal niya. June 2016. Nagplano ang family ko na uuwi sa Pinas. December at doon magpapasko. Since almost 15 years na rin kaming hindi nakakauwi. Feeling ko it was the time for me na ipakilala si Carl sa buong family ko. I talked to Carl at sinabi niya sa akin na gusto niya daw sumama. Siyempre excited ako. So June pa lang, bumili na kami ng plane tickets. Planado na yung mga lugar na pupuntahan namin. And traveling is one of the fun things we both enjoy doing together. Kaya naman sobrang excited naming dalawa. Kasi ito yung first international trip naming dalawa. December 2016. This is it. This is the day we've been waiting for. Nauna yung family ko. And then sumunod naman kami ni Carl the next day. Nung magkasama kami ni Carl, I realized, ang mahal na mahal ko pala siya. Kahit ano man yung pinagdaraanan namin, nakakaya naming dalawa. And that's the kind of person I want to be with. Someone who will never give up on me. Nakarating na kami sa Pinas at sobrang nagustuhan siya ng family ko. Same hotel yung pinagstayan namin ng family ko. But separate yung room namin ni Carl. Nauna yung family ko na bumalik ng US. And then flight naman namin ni Carl the next day. Yung last night namin, bumaba kaming dalawa sa lobby ng hotel para ipaprint yung boarding pass namin. Medyo slow yung internet noon. So sinabi ni Carl sa akin na mauna na daw ako sa taas. Kasi siya na lang daw yung maghihintay ng boarding pass na maiprint. So umakyat na ako. At habang hinihintay ko siya, nasa phone ako. Kausap ko yung family ko sa probinsya. Sobrang lungkot ko noon. Kasi hindi pa nga kami nakakaalis. Sobrang miss ko na sila uli. Then makalipas ang halos isang oras, bumalik si Carl sa kwarto namin. What took you so long? Tanong ko sa kanya. The internet was so slow so I had to wait. Sagot naman niya. So ako naman, hinayaan ko na lang. And then pumasok siya sa banyo para maligo. Habang ako naman nasa phone pa rin, kausap yung family ko. Nung nakatulog na kami around midnight, yung phone namin sa room nag-ring. Yung front desk staff tumatawag. Hello ma'am. Si Miss Danica from room 120. Hinahanap po si Mr. Carl Jonas. Sabi sa akin ng staff. So sinabi ko sa staff na i-transfer yung call sa room ng babae na yon para malaman ko kung sino ba talaga yon. So the staff transferred the phone call pero binabaan lang ako. Pagkatapos nun, binaba ko yung phone and then ginising ko si Carl. Do you know any Danica? I asked him. No. Why? Who called? Sagot naman niya. So sinabi ko sa kanya na yung front desk tumawag at hinahanap siya ni Danica.
Sobrang kaba ko noon kasi baka niloloko ako ni Carl. Baka kung anong gawin sa amin. O baka napagtripan kami. Hindi ko maintindihan kung bakit may ibang tao na alam yung full name ni Carl. At yun nga yung Danica na yun. Napaisip ako na baka merong nakakita ng information ni Carl habang nagpapaprint siya ng boarding pass. Sabi ko kay Carl, puntahan namin yung room para makita namin kung sino yung tumawag talaga. Okay naman sa kanya, puntahan daw namin. Kaya lang natakot na naman ako kasi baka nga kung anong gawin sa amin. At sa sobrang pagod at antok ko na rin, hinayaan ko na lang at natulog na lang uli. Noong umaga na, flight na namin pabalik ng US. Nang dumating kami dito, parang naging cold si Carl. Sa isip-isip ko, baka nagwo-worry lang to kasi malapit na siyang mag-training sa army. Pero tinanong ko siya kung okay lang ba siya. Okay naman daw. Ilang araw ang nakalipas at ganun pa rin siya. Parang wala sa mood at walang gana. January 15, 2016. Birthday ng mama ko. Nag-family dinner kami kasama si Carl. Okay naman lahat until after dinner. Nasa sasakyan kami, nag-usap kami. Bigla ba naman niya akong tinanong kung mahal ko pa ba daw siya? Kasi matagal daw siyang mawawala dahil sa training niya. At hindi daw siya sure kung kakayanin niya. What the hell? Sabi ko na lang sa isip ko. Sobrang gulat ko kasi akala ko okay naman ang lahat tapos yun after 6 freaking years, hindi niya kaya. Tapos, ang mga susunod na kataga na lumabas sa bibig niya yung dumurog sa akin. I think I fell out of love. Yun yung gabi na pumayag ako maghiwalay kami. Ayoko ding ilaban yung bagay na alam kong matatalo lang naman ako sa huli. Hindi yun yung huling time na nag-usap kami. March 2016, kinontak ko siya. Tinanong ko siya kung gusto niya pa bang bigyan ng chance yung relationship namin. I begged. Sabi niya oo, pero maraming conditions. Sabi ko na lang, never mind. Pero yung puso ko durog na. I gathered all the courage I could get for the last time para ilaban pa yung pagmamahal ko sa kanya. Kasi ayokong magsisi ng kahit na ano. Nung kinakausap ko siya, parang baliwala na lang ako sa kanya. After that conversation, I decided that I needed to move on no matter what. At hindi ko na siya kukulitin pa. Hindi naging madali sa akin nakalimutan ng lahat. Sobra akong nasaktan. Lahat ginawa ko para makalimot. Maglasing gabi-gabi, clubbing party, lahat yun ginawa ko. I decided to focus more on myself this time. Nag-hangout ako with my friends, family, and most importantly, I fixed my relationship with God. Hanggang sa unti-unti, nagiging buo na ako uli. Then 6 months later, since our breakup, I realized okay na pala ako. Naakala ko hindi ko kaya, na parang akala ko mamamatay ako kasi sobrang sakit. And here I am, becoming whole again. Siguro yung isang bagay na nakatulong sa akin para makamove on was the willingness to forgive him for hurting me. At kapatawaran na rin sa sarili ko. Naging malaya ako sa sakit. And I believe God had a reason for all of it. June 2016.
I received a text message from Carl. Nang sabi, I know it's been months since we've talked, but I want to know if you're still interested in starting over again. I've realized these past few months how much I love you, and I'm asking for a second chance. And doon ko na-realize na naka-move on na ako kasi ayoko na eh. Ayoko na makipagbalikan or bigyan pa siya ng second chance kasi I realize nga na if you truly love someone or if someone truly loved you, they would never ever leave you. And that's when you know they are worthy of your love. Hindi yung kung kailan wala ka na at masaya ka na, dun niya marirealize na mahal ka pala niya. I don't need that kind of man. I told him ayoko na. Pero nakikiusap siya sa akin kahit friends lang daw. Ewan ko ba, pero parang naawa ako. After all, naging best friend ko si Carl. At nag-care pa rin ako sa kanya, pero hanggang doon na lang yun. I agreed to be friends with him again and made it clear na yun lang yung maibibigay ko. Nung nasa army na siya, yun yung isa sa malaking rason bakit sobrang takot ako na mawala siya sa akin. Nagawa niya yung pangarap niya, natupad niya. Without me in his life. I'm happy for him. At this point, I would pray for him na sana safe siya palagi. And he will survive all his training. Pero lagi niya ako kinukulit, bigyan ko pa siya ng chance. Napapaisip ako. Maraming what if sa mind ko. What if bigyan ko ulit siya ng chance? Tapos bigla niya naman akong iwan. What if hindi mag-work? What if masaktan lang ako ulit? Ayoko magpakatanga. Yung akala ko na 100% moved on na ako. May konting part sa self ko na baka lang mag-work this time. Ayoko mag-decide agad-agad. A bigger part of me felt confused. Parang hindi peaceful yung heart ko every time na iisipin ko na bigyan ko uli siya ng chance. Hindi ako nag-decide agad-agad. So, in-explain ko yung nararamdaman ko sa kanya. July 2016. I received a Facebook message from a familiar name. Tina. Remember when I mentioned earlier na may naging girlfriend na Pinay si Carl? Nung online lang, yung hindi sila nagkita. Si Tina. Tina is married at merong anak. She's 10 years older than Carl. At dito nasagot lahat ng katanungan ko sa sarili ko. Tina told me na wag nang balikan si Carl kasi niloloko niya lang ako. She told me na nagkita sila ni Carl sa Manila, sa hotel na kung saan kami naka-check-in. She also shared with me na since November 2015, nag-uusap na sila. And not only that, she also attached a picture of both of them sa message niya. A picture they took sa hotel room niya. Nanlambot yung tuhod ko. Ayoko maniwala. Parang hindi totoo lahat ng sinasabi niya. Ayokong isipin na niloko ako. Bakit? Paano? Kailan pa? After Tina reached me, I stopped all the communication with Carl. Para akong tanga. Bakit? Wala man lang akong kahit konti na sense na niloloko lang pala ako. So 1 month na akong hindi nagre-reply sa text at calls ni Carl. And then August 27, 2016, I received an email from Carl. Paano nga ba ang nasa email ni Christine na sinend ni Carl? Eto babasahin ko. Christine, please read the entire email. I know that Tina has contacted you. Honestly, I don't know what all she told you. But I want to tell you in complete honesty.
She wants to sabotage you and I because she is jealous that I want you back. That's why she has been acting the way she is acting. With that being said, this is an open letter to you with complete honesty. Nothing is being held back. If you hate me forever, then I understand. If you will forgive me and find it in your heart to try and love me again, that would be truly amazing. Because the fact is, I do love you, and over these past 5 months, it became more and more apparent that I want to be with you and have a life with you. Getting to the truth about everything, I don't truly recall when Tina and I started talking again. I really don't. But I reached out to her last year. I told her it was only to talk and I wanted nothing from it. It didn't happen immediately, but after a while, we gradually started talking some. Convos about her life and my life, work, etc., nothing more. So we talked over a time span and got sort of close as friends again. Occasionally praying for one another, and I would tell her about the struggle that you and I would face. So as time went on, we got even closer, and I guess a lot of the feelings I had for her back in the day started coming back. Truly, it was more nostalgia instead of real feelings. Realizing this after the fact. Long story short, I told her I was going to the Philippines and she was super upset that I wasn't going to visit her. Even though she knew I was going to be with you. And honestly, I was really curious and had a feeling that I'd like to actually meet her. Since we've known each other for more than 10 years. When we got to Manila, I texted her and told her we were about to leave. And I was going back to the States. I wasn't going to contact her, but stupid me was feeling left out and felt neglected for that entire month we were there. So I called her and told her we were in Manila. While you were talking to your family on the phone, and I was in the bathroom. So she got a plane ticket and visited while you and I were there. This was your family left. She got a room at the hotel we were in. She is the one who called the room. She was Danica. Once you fell asleep, I got dressed and went down to meet her. I went to her room and we talked for a while. Then I asked her for a kiss. So she kissed me. We kissed again. And we had sex. After that, I felt like the most dirty person in the entire world. That is why I didn't act the same after that. That's also why I could never look you in the eyes. I couldn't believe what I did. I'm an idiot. I fucked up the best thing in my life. To answer your question, the one you always ask and couldn't get an answer from me, I'm going to answer it now. What am I most afraid of? And the answer is losing you. The love of my life. That's my fear in life. I'm not asking you to take me back. And I know this isn't going to be a fast healing process. And I know I seriously fuck up super fucking bad. If you never speak a word to me again, ever again, I understand. Also, that's the main reason, aside from the army, that I wanted us to separate. I was too much of a punk, to tell you the truth. But Christine, I can't lie to you anymore. I pray that you will forgive me. I pray that God will give me the pain you are facing, because I'm the one who caused it. I love you. And I'm regretfully sorry for all the wrong I did to you. I pray if it's God's will, you will be my future. I do love you, Christine. And I mean it.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.